nagbawal yung ano mo. Ota. Nasapilo ka? Oh my god. I'm so sorry, Boss Vic. Chinelas na ako. Boss, I'm so sorry. Hindi ko na. Ano to? Actually, nag-ano na siya. Parang second pump na yun. Oh my god. Tuhod? Ikaw, gusto mo tuloy, si Nina daw papalit. Albina. Paano kami? Oo, tara. Kami start. Okay. Hindi niya ba tayo? Oh, sige lang. Ikaw mo gusto. Sama ka dinner, chick? Sama ka dinner? Osilog. Tosilog. Osilog. Sa may tabi ng dating cafe dito. Osilog. Osilog. May beer doon? OH. Meron. Oh, sige. Taraw. Tato pa sa akin, huwag mo kayo lang. Ano? Ay, club mo kayo lang. Hindi man ako nilaro. Complete na kayo eh. Gusto ko sana. What is it? Move ko lang yung phone. Move ko lang. Balik ko na lang after. Right? Yun. 5-6. Parking. Have to pay 120 pesos na parking. Para maging clear nila. Whether nakita nila yung cash. Kahit maglalagay ka lang ng 500 pesos na 500 pesos na Sa trap. sa truck, 240 yan. Pero yung clearance Noon. Very na po. kung kakainin natin. This work? 5-3? 4. Wait. That's why. Sagwa na.
Kasi bukas may dinner tayo kasama sila. Gabi ba yun? Ay, ano ba yun? Hindi. Tanghali, pero mag-dinner. Ano ba? 7:14. Siyempre. As in, ano ba? Bakit? Hindi. Ayoko na, gusto ko na lang mag-compartmentalize. Para, siyempre. Hindi live. Hindi, mag-compartmentalize. Card yan. Hindi ko. Saan galing? Saan ang dekade? Gets ko yung sinasabi. Gets na gets. Out ba? Next Thursday. Oo, tapos yung puro frosting siya na. Iba yung puro frosting. Ay, cupcake. Hindi. Ay, out. Yung gusto ko yung isa na rin, yung buttercream. Kasi yung may parang buttercream. Kasi cake lang. Tama, nagigets ko yung sinasabi nilang naman. Negative. 11 bro. Pero alam ko rin na masarap lang siya dahil sa gusto. Kung kunyari, kasi dito, kung kunyari, masarap. I love chicken. Kumbaga may reason why. Out pa. Sino naglalaki? Out na, no, right? Ano lang talaga? Ang-rap mo na ako. Pagod na sila, Seth. Tsaka... Kaya pa, Josh? 1 to 21? O, sige.